Ay, si titambet mo, titambet oh. Tignan mo. Dapat, bulutan me. Parada dito. Saan banda? Ano ka? Basketball lang? Basketball ako? Ah. Ano lalagay ng susi? Ha? Lucky. Lucky. Lucky, Lucky. Uy, ingay. Ah. Kunin mo, maglalaro pa tayo. May wag ka lang, kunin mo lang sa may bayan na dyan? Kanino bayan na ang kunin mo? Oh, stop. Stop. Bakit ito tulog na tayo? Aliga. Kunin mo sa'yo. Tanga, hingin ako. Tara. Shoot! Abas. Uy, ano yung bola? Sabi mo. Huwag ka maingay. Meron kanilas. Mapagkatay ka, kanan? Haan, basta lang na. Ang tutulad yun. Uy, alagat. Wala na. Tara. Ito yan? Diba? Tubig sana. Ba't kasi dito yung nagdala? Sabi ko, tubig. Saan chinelas mo? Kaya binipinipig sasama siya. Basa pa. Basa yung ano, mulan.
Siyempre. No, masarap maligo, mainit. Basta wag magbulo. Utang ina mo ay. Ano yan? Basa pa rin. May kalabaw. May bumaba dito, kalabaw. Ikaw lang ba kumakain? Bakla ka? Ano? Bakla ka? Pogi. Bakla. Sige na. Mag-hunting treasure kaya. Wala naman yung hindi mo dinala. Yang. Gagal. Ay, upo. Balikan ko. Balikan mo. Yung May susi. Wala. yung kay Papa sana yung kinuha niya ta kahit yun walang tusi, Naandar. maandar pa rin. Automatic yan. Ay, lokal. Ay, teka lang. Game. Okay. Hello guys, andito tayo sa liguan. Anong liguan? Pupunta tayo sa Paliguan. Waig. Waig. Uy, dito ka magsalita. Oo nga. Oh, Paliguan dyan, may paliguan doon. Din eh. Atoy. Hello guys, andito tayo. Ang talon. Waig. Wag. Wag. Ano kaya yun, no? Oo. Yan. Oo. Yung ano. Ganda. Ano? Ba't may daanan pa dyan? Daanan niya ng doon sa kabila. Ay, bakla! Dito may daanan. Oo. Wala. May tusok siya. Tanga. Barab. Ito yun na. Pamaya ikaw yun. Ito yun na. Ayun. O baka dito sa baba. Mas maganda. Tingnan nga dito. Oh, malinaw oh. Malinaw siya. Parang maligo na tayo dyan. Tingnan mo. Parang may gumalaw oh. Saan? Yun oh, may gumagalaw oh. Katang isa. Katang. Sa una. Sa una. Uy, May nilalangaw. Uy, ganda men. Ah, apel! Bilis. Anong nilalanaw? Malinaw yung tubig oh. Ayun guys, malalim. Sabi mo. Hello guys, nandito tayo. Malalim? Hanggang ano. Maligo na ako. Maganda on, linaw. Oh, sige. Hindi yan mag-ano ba tawag doon? Uy, Lalabo. Kasi buhangin eh. Malalim? Tingnan mo nga. Ito lang. Oh, doon sa doon. Dito? Oh. Walang ahas. Ching! Sin, maligo ka na. Ching, ligo ka na bilis doon. Talon ka doon bilis. Doon talon ka doon. Bobo ka, ang gulat-lat. Ang dapa. Sobrang excited. Nadapa. Bilis, talon ka doon oh. Talon, ayos. Doon. Doon. Ayun mo, Huwag ka tumalon sa yun. Tangit mo. tang. Pang. Bilis. Bilis. Wala na. Dito na ako magtatanggal ng tikab ko. Maki ako. Huwag Yun. Ganda dito guys. Oops. Bago na naman to. Mas malawak oh. Andito ang nagturog na ba? Malinaw.
ibang Doon kulay. oh. Upo ka doon. Ibang kulay na bato oh. Doon. Ito. Ito oh. Yan. Oh. Kulay pula. Pink. Oh. Maganda dito. Ay, dito. Ano siya, buhangin. Naliligo na nga tayo oh. Doon di buhangin, di ba? Huwag kang malikot asin. Ano dito? Parang may ano. Parang may isda dito. O, bilis, doon oh. Talon ka doon. Jane. Jane, talon. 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 Ilaw na naman. Talon. Magano ka ah, dive ka ah. Tara na. Saan? Hindi, dito muna tayo. Doon nga yan eh. Ano yung nandyan? Oh, yung puting bato. Tara, doon kita. Ay, dyan. Sige. Oh, ayun, langay ka doon, bilis. Malalim dyan? Malalim ata yan, oh. Doy, malalim yata dyan. Saan matangkad yan? Oh, pwede. Talika dito, Sain. Ay, hindi. Oh. Wala, pupunta ako dyan. Hindi malalim. Oh, di ba hindi? Oh. Ay, natatakot ko lang dito na. Nakangyak ako sa amin. May puting bato, malaki. Hindi, ang ganda nga. Sige ka saan. Oh, yun oh. Oh, Ito yung sinilas namin. Tanga, Malaki malaki yan. lang. Ang ginapit dito. Uy, nawala yung Hello, guys. So, ngayon, guys. sampo. Ay, malalim. Ay, Baka mayan dyan. Say, bawal ka dyan. Malalim. Ganda mo po. Malalim. Ay, dito mo pinagdan. Ay, dito ako umupo. Hmm? Kung Oo nga, ayaw dito. dyan, oh. Oo nga, dito ka mo po. Eh, di ba ako pinag... Malalim yan, tingnan mo. Oo nga. Oh. Basta, may isa pa dito. Nakakatakot yun oh. Doon oh. Nakakatakot doon oh. Buhangin siya. Tara, punta natin sa DL. Dito muna. Diyan mo na oh, ito. Relax ka dyan oh. Ganda. Dito, Jel. Lagi. Picturean kita dyan. Yan oh. Nabidyoan na lang kita. Screenshot mo na lang. Picture na lang. Sandali. Tingnan natin kung malalim. Ha? Ay, tignan mo. Ako na yung dito wali. Dito ka muna. Wala, wali. Pagka namin wala. Malalim? Uy. Ay, ang ganda. Ha? Ang ganda. Uy, uy, dito. Bakit? Malalim yan. Ay, maganda dito. Try outside. Kailangan malinaw, malinaw na. Malalim. Malalim, wag. Wag, wag, malalim. Wag. Wag, wag. Wag, malalim. Hindi. Malalim. Babaw. Hindi, ipoprotektahan ka naman sa. Puprotektahan. Oh, uy, uy, uy. Huwag mo nga tapon. Ang ganda. Huwag ka umiyak. Ipoprotektahan lang kita ang kuin mo naman. Oh, eh, yan. Wag yung ganda. Ang ganda. Ang ganda, oh. Tignan mo, baka may sawa. Sawa. May ahas. May hulog. Ay, pwede dito, oh. Tumalon, oh. Ah? Pwede tumalon, talong ka. Huwag siya, ano, Sing, malalim. Wag. Wag. Isa lang. Ah, dito sa talon ako. Ah. Ay, talon ka ako. Doon, oh, doon, oh. Doon. Doon kay Reza, Jay. Dito ka talon, ah. Lang. Wait lang. Wait lang. Tanggal ko itong bato. May ano, spider, oh. Spider home. Jay, Bakit Jay. ka daw? Kaya ko? Kaya mo, wala ka lang. Ay, si Kuya Deal. Oh. Puta. Dito ka lang. Hindi kita makita eh. O si ano? Bala ka dyan. Dito lang. Dapat tinanong mo yung ano. Lagi, ang gaba.
Uy! Malalim kan. May mas maganda dito. Uy, talon tayo, talon tayo. Oh, okay, okay. Ay, dito ata sila naliligo. Dito. Mas nakita ko to eh. Okay, man. Malalim ito. Oh, talon. Talon. Malalim. Tito, try mo. Okay, sa taas. Yaw ka lang. Yaw ka lang. Try mo hawak. Try mo. Napawak ako. Ayaw. Ulit, ulit. Doon ako. Tulad dito lang. Oh, dito, dito. Oh, ito naman. Wala. Usog ka pa doon. Oh, Usog ka pa doon. dito lang. Hawakan mo ko. Ayun. Malalim kasi. Mas maganda dito. Hindi alam ni Aisha. Pupunta. Wala. Sayang. Wala siyalan eh. Ayun o. Mas malaki. Langay ka nga doon. Ang ganda no? Ang ganda no? Pa? Gam. Alis mo na sa'yo. Tayo naman pala ni Sino. Oh, tika. Oh, panis. Panis. Panis si Shane. Dito ka lang. May mababa. Buhangin. Buhangin ka? Dito ka lang, Shane. Malalim dyan. Dito ko na. Oh, malalim dyan, uy. Diyan malalim dyan, no? Dito ka na. Hmm? Hawak mo Mas pa matangkad ka sa akin. Ay? Oh, di ba? Malalim dyan. Diyan malalim. Hindi na. Try ko. Wala, mababaw. Oh. Ah. Tara na. Muna ka na. Yan na, bilis. Ay, tara na. Tara na, punta na tayo sa ano. Hala. Dagdag kaya? Dito. Laway kaming dalawa. Doon ang doon. Gulat pa ako. Ah, sige. Wala ko yung sarap. Bilis, bilis. Di ba naman ta? Ang ganag ko doon. Uy! Hey! Hey! Sabi mo. Apel. Uy, Apel. Ulit. Okay, man. Okay. Namoy. Namoy. Panis! Panis! Uy. Panis! Panis! Sapa. Dito ulit ang Panis! Panis! Lumangay pala. Turo natin lumangay. Wag. Hindi siya. Okay, dito lang ako. Dito lang nga mo siya. Nga mo siya. Langay. Pas mo pa kamay pa mo. Hindi ganyan. Ganyan. Uy, tama na. Nangingal na siya, uy. Opo po doon. Puka muna doon. Puka muna dyan. Puka muna dyan. Ito. Oh, pahinga. Ito. Oh, Ito. Panis. dyan. Magpahinga ka nga. Dito ka. May ulag ako. Tinek. Bari. Ano sabi mo? Hello guys, bari. Bari. Sabi mo, oh. Hello guys. Goodbye guys. Sana. Sabi mo goodbye guys. Uy. Sabi mo muna goodbye guys. Goodbye guys. Thank you. Sabi mo. Sabi mo. Goodbye guys. Thank you. Goodbye guys. Thank you. Thank you. Peace. Peace. Okay. Game. Uy, hindi ko yan dito. Ay, dito.
Lalayo ka dito ka. Oh, tatalo si Jill. Dito na lang. Sige. Di ko makita di Kuya Jiil. Ayun, tatalon siya. Talon! Doon ako? Na, dito lang. Malalim doon. Huwag ka dito ka lang, di kita makita. Nyonya! Sige. Oh. Tama na magpabawit ko yun ito yung maya. Huy! Kambata ka. Wado ko! Ay, ano yun? Ano yun? Ano yun? Kala ko malalim. Kala ko malalim. Na lang. Game. Game. Tama ka Marcel. Game. Talon. Lagi ang babo ko. Touch ko yung bato nahulog. Tingnan mo ako. Ano lang. Dito, Dito. Bado mo eh. Diyan ka lang. Malalim dito, diyan ka lang. Okay. Video. O, game. Lagi kan Kuya Das. Ada ba ito ita? O, game. Ada ba ito ita? Ah, tungod ko. Ako dalam. Uy, sing. Tangan ng daming putik sa puto. Sapa. Mabilis. Dito. O, game. 1, 2, 3. Uy. Ganyan na, sinapunutan ako dyan, di ba sa tunok? Ayan. Ay, oy, video mo ito. Baka malikot ka siya, papahitin ka naman. Nandito na nga tayo nalilito. Teka lang ano. Ang okay naman ito. Maganda dyan? Huwag ka maingay sa'yo, sabit. O, sikay naman dun. Daan. Okay, dandon. Sabay tayo sa 1. So, Oy! Shish! Dali, dito! panis! Panis! Doon. Oh! Dali. Ching! Ano itong nakukuha ko? Bato. Ching! Ay, hindi ko makakat yun eh. Shish, you. Pagil! Nagtuta na? Yun guys, ang ganda dito. Yan o. Malawak yan. Yan. Tapos dito kami kanina galing. Yan. Puntahan ulit natin. Ay ko. Hello guys! Ano? Ang laki ng mata! Hindi, kalinaw ko mamaya. Alis ko muna. Ciao, Ching. Alis ko muna rin sa pinagkakitan.
Gusto mo na pinapalito ko.